guys. My dear. Nagwara-wara na naman ako. Wala katapusan magwara-wara sa tining. Another day of my wara-wara. Continue pa to sa wara-wara. Actually, dito ako sa ano, maghuhulog tayo para sa aking weekend. Kaya baka hindi ko magawa kasi bukas. Kaya ano ngayon gagawin bago ako sa punta sa appointment ko ngayon. Kada lakad lang sa atin ngayon. Kadilakad. Wala akong kadilak eh. So, kadilakad na lang ako, no? Actually, maganda nga ito sa akin eh. Dahil, diba sabi ko, hinihingal na ako pag maglakad-lakad din talaga. Eh, ganun siguro magkakaedad na. Ramdam mo na yung dapat hindi mo maramdaman. Kaya okay na rin ito maglakad-lakad. Which is I like it kasi mainit siya ngayon, maganda panahon, pero kaya gaano kalayo yung lakad kasi hindi siya masyadong mainit. Maganda ganitong panahon kasi yung super init naman, di ba? Pag super init ako, hirap maglakad. But anyway, talagang ganon, ano? Kasi mamili ako ngayon. Kaya pakita ko sa inyo yung ating grocery store. Kung saan yung mamili ako ng gulay today. Yes. Kainis naman yung ating hindi ako makahinga. Takpan na lang muna yung bunganga habang nagsasalita kaysa ilong. Kasi ilong dapat ang patakpan talaga as in. Pero wala naman masyadong tao. Wala ako nakasalubong. Pero dito sa loob kailangan magkano talaga as in. No? Alright. Pakita ko sa inyo ang bibilhin ko. Okay? Maghulog muna tayo. Nako, $1.49 yung snack ng Lola. Yeah, $1.49 yung snack. So, pag nandito ako, binibilhan ko talaga yung Lola. Pag nandito ako sa Philippine store, ng snack niya. Kahit dalawa lang. So, minsan hindi naman niya mauubos eh. Yan na uubos. Saka, hindi naman masarap pag hindi na maganda yung ano. Alam nyo guys, bibili ako ng Mickey or tawag nito Mickey sa atin, diba? $3.69 ang isa. Oh boy. $3.69. Itong super pancit canton. Super canton. So, ito siya. Ito na lang siguro. $2.99 isa. Pwede na to isa. No, kahit na ano isasahog ko dyan. Kasi gusto kasi ng mga anak ko to. Yes. Kaya ganun. Saka bili ako ng mga gulay. Naku, pinakatay yung arila na muna. Ay, naku siya. Namimiss ko yung sardines. Pag sardinas lang muna.
Dalawang sardinas. Purito sa atin ngayon. Kasi, ako yung talong ni Mother Dear. Magkano ba ang talong? Ay nako, $1.49 ang isa. Yan, $1.29 pala ang a pound. So, kailangan natin ng lagyanan. Sama yung lagyanan dito. Ay, anyway. Kukuha na lang ako ng ilang piraso. Kasi si Miss, ano yun eh, Miss Talong. Yan ang aking Mother Dear. Okay? Ng tatlo lang, okay? Kahit tatlo lang, okay na yan. Ako. Huwag muna yung ampalaya. Gusto kong bumili ng huwag muna yung ngayong malunggay kasi baka hindi ko maluto yung malunggay. Ano ba maganda doon sa bisugo mga dear? Di ba malunggay? Ay, kuha na lang ako ng malunggay. Paano ba yan? Saan ba ang price ng malunggay? Kasi yan, ano yan eh, mustard. Dahon ng mustard siya. Alam mo, maganda ito sa beef, guys. Pero not today. Kasi, kung ako lang, hindi ako bumibili ng masyadong maraming gulay. Kasi, pag hindi mo maluto kaagad, masisira eh. Sayang lang, matatapon mo lang. Itong ating sayote, $1.29 a pound. My goodness. But anyway, punta tayo sa kabila. Ay, ito yung $10.99 a pound mga dear, yung malunggay natin. Okay? Yes, kaso ka lang gusto ko kumain ng malunggay today. Kaya, wala naman siguro ito isang pound. Kaya okay lang. Ito yung saging. Ano ba tawag itong saging nan? Manzano, Colombia, banana, $1.99 a pound. Tapos yung sa mango green. So, bali hilaw pa siya. Pero parang mukhang hindi na hilaw. Oh. Parang, nababalat nito mga dear. But talagang kulubot siya. Parang kulubot ang ano niya, balat. Oh. O talagang nasisira lang siguro siya sa ano. Pero maganda naman yung iba. My goodness. Sarap kumain ng mga mangga, saging. Pero hindi ko kayang ba bitbitin niya pa uwi mga dear. Pero alam naman gusto ko ay ito yung saba. O diba? Ito yung saba nila pero ang hilaw pa. Gusto ko sanang bumili which is hindi ko kaya din bitbitin yan kahit ilang piraso. Hindi naman pwede ako bibili ng dalawa o isa kasi dami namin sa bahay. So itong plantain, ito yung ginagamit namin usually dito kung magmaruya or piritong saging o ano man. Ayan, no? At saka ito yung apaw ng pineapple. So pineapple nila is mukhang matamis, no? At saka ito yung kangkong yan guys. Oh, si kangkong, nakalagay kangkong. Ito yun, kangkong. So magkano a pound? $3.99 a pound. Oh my goodness. Alam mo, gusto ko rin ano ba to? Saluyot. Yeah, saluyot $6.99 a pound mga dear. Huwag mo na yan. Pero yung yam, kasi gusto ko rin ang tawag nito, maglapwa. Ano ba tawag nun? Lapwa, no? Lapwa ba tawag ito sa Bisaya mga dear? Lapwa siguro, no? Kaya ito, yung lahat tayo. So, dito na tayo. So, nako, guys, alam mo ba magkano naabutin ko nito sa ilang piraso lang yan? Kasi nakita niyo naman kung gaano ka very ginto, sabi nung tindira. Ginto daw ang price nila kasi super mahal. Kasi nanggagaling pa sa Hawaii yung kanilang distribution ng gulay. Kaya medyo mahal talaga. Kasi galing pa daw ng Hawaii. But anyway, kasi gusto ko yung bisugo natin
ay lulutuan ko, imamalunggay ko, ganon, no? Tapos lagyan ng kamatis, sibuyas, tsaka may luya ba kami? Ay, kukuha na lang ako ng luya, just in case, ano? Ito lang yung luya is 2.49 a pound, pero dahil gusto natin, kailangan natin ng luya, mas masarap yung ating lulutuin, kaya bibili tayo ng luya. Tapos ito yung, magkano ba itong garlic nila? Walang presyo yung garlic. Ilang piraso yan? Ay, 5. Bakit walang presyo yung garlic? Walang presyo yung garlic. Yan, nakuha na natin ng ilang piraso yung luya. Eh, mayroong hindi kasi walang price yung kanilang yung hindi sure ng tindero kung magkano yung nila garlic or bawang. Kaya tapos mayroong filled na siya pero $4 something, pero parang kunti lang naman. So anyway, ayan, magbabayad na tayo, lilinya na tayo dahil wala naman ako kailangan pa dito mag-banana. Kasi sa yung iba, sa ibang time na lang yun. Or counter 4 daw tayo. So dito tayo sa counter 4. Alright. Lagyan natin yung ating may bag ako. Sige po. So uwi na tayo. Ako may baga check dito sa ating yung resibo. Wala pa atang taga-check ng resibo. But anyway, so ayan, tapos na tayo mag-grocery at sana dahil ito mga guys, tandaan nyo yung ating mga presyo ng ating mga pinamili kasi isa dito sa mga ating pahula-hulaan. Okay, so yes, so this is my morning routine pag wala akong pasok, kung saan ako nagwara-wara. Alright guys, thank you for watching and good luck everybody. See you on sa live ko soon. Alright, bye. Yun ang inabot ng natin, pinamili, no? 41.69. Ilan lang piraso. Kaya sana mag-enjoy ako dito sa Bisogo na yan, at saka yung malunggay na 10.99 na pound mga dear, diba? So kailangan ko pala ibalik yung ating cart dahil ako'y na kalimutan na iwanan yung cart. Alright, kailangan ko i-save yung aking resibo kasi nag-iipon ako ng resibo para just in case.